ibibigay niya sa iyo yung full na respeto at pagmamahal bilang LGBT. I'm already a partner. Already a partner. So happy. And then yung mga activity ng WDS o yung programa ng BGMP, in-apply ko naman, so natuto ako. Compare sa Laya, di mo yun nagagawa kasi you are so busy in all illegal or bad activity. Compare dito, matututo kang sumunod sa pamumuno ng Bureau. So thankful din for the pamuno ng BGMP, natuto kami kung paano namin iintindihin yung sarili namin. And then paglaya namin, kung mabibigyan kami ng pagkakataon, makabalik sa layang lipunan, now alam na namin. Kaya thank you rin sa BGMP. And then sa mga all LGBT community, sa suporta rin. Yun yung happiness sa akin. And especially dun talaga sa love. Kasi sa laya, I cannot feel love to a partner. Involve a money. If you have a money, you are loved. And here, no money, you are so loved. Lalot na yung siyempre yung Panginoon, hindi mo pa rin dapat ikawala sa iyong Panginoon na manatili yung kaligayahan mo rin sa Kanya. Dahil pag pinilit mong isipin yung lungkot dito sa loob ng jail, talagang ikaw din ang gagawa ng ikalulungkot mo. May mga simpatsya lang talaga ang bawat isang tao sa amin sa kung ano ikaliligaya ng bawat isa. Kaligayahan na kung paano namin palalagpasan ng bawat oras, bawat minuto, bawat araw. Yung kaligayahan na yun, ikaw din yung gagawa talaga ng ikaligayahan mo dito o gagawang pamamaraan dito sa Manila City Jail. Ika nga, kahit paano naman hindi kami pinababayaan ng BGMP dahil sa gawa nga ng kanilang mga programa dito sa amin, na patuloy pa rin kami ginagabayan, sinusuportahan para hindi mag-isip, maging malungkot, bagkos lahat ng pwede namin ikasaya, ginagawa nila yung pinaka-the best nila para sa aming mga BGMP. Isa ako manghuhula as a fortune teller sa labas, sa Quiapo Charts. Bilang isang manghuhula, my obligation is to tell what is the truth by negative or positive sides. Nung mapunta ako sa City Jail dahil sa kasong drugs, na-realize ko na ito yung paraan ko para makatulong sa mga kapwa ko, mga PDL, dahil sila ay malulungkot. The moment na sila ay nangangailangan ng advice at magpapahula sa akin, ang ginagamit ko na lang na paraan sa panguhula ko ay mga positive at good vibes para palakasin yung mga loob nila. At yung pamamaraan na yun ay isang bagay na mapapasaya ko sila, nakakagaan ang loob, na sa ganun ay mamuhay sila dito sa City Jail ng magaan sa damdamin. Hindi ako magbibigay ng mga negative comment regarding sa pagpa-fortune teller ko, all is positive. Para yung loob nila mabuksan, ang loob nila magkaroon ng pag-asa at magkaroon sila ng konting kasiyahan habang nasa loob sila ng kulong. Sa pamamaraan ng ginagawa ko, yun ang paraan na masaya ako dahil may mga tao ko napapasaya. Yun ang aking mission. That's why I'm here. I'm very happy the more na nakakagawa ako ng happy ng ibang tao.